today's video nga ay galing ako ng palengke kanina. At as usual, ang plano ko lang naman talagang bilhin is ampalaya. Kasi yun ang ulamin ko for dinner. Kaya lang, umiral na naman po ang ating mapagsamantalang mata. Ang ating mga makasalanang mata. Alam nyo naman yan. Sa lahat ng mga moms out there, no, na kumisan, kahit gusto nating i-budget yung perang hawak natin, nahihirapan tayong i-budget. Lalo na kapag meron tayong nakikita mga bagay na gusto nating ilagay sa bahay or gamitin sa loob ng ating bahay. At eto na nga, nako, ito yung isa sa mga nangyari, no? Habang naglalakad ako at nakikita ko sa kalye yung mga gulay, umilang bawang sibuyas po nga pagsahog. Ito ang nakita ko. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Comment down below nga mga moms kung anong tawag sa inyo ng ganitong klase ng bulaklak. Nagandahan lang kasi talaga ako sa kanya. At ang kagandahan niyan, kasama yung paso. Na free yung paso. So wala siyang bayad yung paso. Kasi nga, meron akong binili na 3 kulay nito. So meron tayong red or parang, ano ba to, pink, red. Meron siyang orange. Yan. Hindi ko alam kasi kung anong tawag dito. Pero sinabi na ni ate, yung tindera kanina, kung anong tawag dito. Kaya lang, hindi ko lang alam kung ano ulit yung pangalan niya. So kung alam nyo guys, mga moms, comment down below. Yan. So, merong orange, merong pink, at saka meron ding yellow. Oh, may pa-yellow siya. So, nagandahan talaga ako sa kanya, kaya sabi ko, sige, nakabili ako. At alam niyo ba kung magkano siya? Mga moms, 100 pesos. Oh, di ba? At ito ay ilalagay ko dito sa aking bintana kasi parang siyang plain tsaka medyo malungkot siya tignan. Kaya dito ko siya ilalagay, i-display. At maliban dyan, actually bago ko to nakita, may isa pa ako nakita. Ito. Oh, tchadan! Sunflower! Oh, di ba? Eh, this is for only 120 pesos naman. Yung paso, binayaran ko na. Mga nasa 50 yata to. Tama ba ako? So, 150 siya isang set na ganito. Meron ka na sunflower. Tapos, meron na siya, hindi ko alam kung sunflower ito matatawag, pero it looks like sunflower. Tapos meron siya mga iba pang bulaklak na pabulaklak na siya. So, ang sabi niya sa akin, diligan ko daw kaagad, pagdating dito sa bahay, sismisa muna tayo, didiligan muna natin siya. Tapos, wag daw babasain yung bulaklak. So, kapag magdidilig, direkta raw sa lupa. Hindi lang yan, meron pa siyang binigay kasi natuwa talaga siya sa akin. Actually, namin ko pinipili kanina. Siguro dahil alam niya interested ako. Yun. Actually, ang hinahanap ko talaga, hindi ito mga to, yung citronella, kasi parang nga sa lamok. Kasi isa yun sa mga number 1 na ayaw na amoy ng mga lamok ang citronella. So baka next week or sa susunod ko na siya bibili. Ito na, meron siyang binigay sa akin na dagdag. Tchadan! Asin. Charot. Fertilizer. Fertilizer para sa lupa. Tapos pinakita niya sa akin kung dapat gano'n lang karami yung ilalagay mo sa lupa. So, akala natin, damo na marami, mas tataba o mas gaganda. Hindi pala. So, mga ano lang, parang gano'n lang siya. Isang pinch ba, ang tawag mo dyan? Ipipinch mo lang siya. Tapos, isasaboy lang daw sa lupa, tapos siya mo siya didiligan. So, yun ang gagawin natin. Pero bago yan, nahanap muna tayo na magiging patungan niya. As usual, mga moms, doon tayo sa plato. Para na sa ganun maganda siya, di ba? Titingnan natin. Papakita ko lang muna sa inyo bago ko siya diligan. Kung saan natin siya ilalagay. Di ba? At least may bulaklak na siya. I just remember, brand damage, nung tanong niya sa Miss Q&A noon, nung sumali siya, kung ano daw ba magandang makikita mo pag mulat ang mata mo sa bintana, ibon or bulaklak. Na actually talaga bulaklak is maganda siya, nakaka good vibes, diba? Pero syempre, iba pa rin yung ibon. Depende sa ibon, diba? Merong ibon na talaga nakakapanggigil tignan kasi ang cute-cute. Diba? Gaya nung may hawak ng cellphone ko. Huy! Yan. Nanahilig din talaga sa maraming ibon. Actually, okay lang din kahit walang sapin pala to kasi yung tubig, pwede naman siya dumiretso sa baba. Bababa na siya. So, ayan. Oh, may mga flower na ako. Oh, di ba?
tingnan natin mula sa labas. Sabi ka, dali. Ito na mga mas, nakikita niyo ba ako? So ayan na, ito na yung ating mga flowers. So, meron tayong 4 na klase ng bulaklak. May mga halaman din ako dyan sa baba. Actually, yun yung mga mga collectibles ni Mama kasi siya naman talaga mahilig sa halaman. Kasi nga, wala akong green thumb. Hindi ko alam kung magtatagal sa akin yung mga halaman. So, kapag wala ako dito, social yung mga anak-anakan ko, sila yung mga nagdidilig niyan. And good thing kasi yung iba, nabubuhay na ulit. So, what do you think? Maganda ba siya? Maganda. Ayan na, ipe-fertilize na natin sa pidiliga para na sa ganon, mas maganda tignan, diba? May kulay na yung ating bintana. So ayan, kukuha lang tayo ng pinch of fertilizer. So kung may mga bata kayo sa bahay, syempre kailangan ingatan ninyo na huwag nilang maabot ito. Nag-ano lang tayo ng masyadong marami, pero ikakalat na natin sa kanilang 4 yan. Yan. Then after that, ikalat daw, isaboy daw dito sa paligid. Yan. Para na sa ganun. Diba? Manaba yung ating mga bulaklak, yung ating lupa, ganun. Yung sa kabila. Ayan. So, yan yung ating mga parang asin lang din pala siya. Tapos, syempre, didiligan na natin siya after. Ayan. Tapos, papasyatin na natin sila ng wine. O, diba? Para malasing sila ng para na sa ganun meron tayong pa flowers. Lamon na. O, shot na para... Tapos huwag daw babasain yung bulaklak. Sabi ni ate. Tsaka matakaw daw ito sa tubig. Kaya dapat araw-araw siyang nadidiligan. Sana all. Nadidiligan araw-araw. So, there you have it, mga moms. Ang ating... ayan. So, kung mapaw man siya, okay lang kasi may mga halaman din sa baba. So, pwede na natin siya ilagay. So, there you go. Ayan. Sana mamulaklak sila ng bonggang-bongga para fresh tignan. Diba? So, again, this is Ma'am Shinji. Kung nagustuhan nyo ito, i-share nyo na itong video na to. Para na sa ganun, yung iba na mamalay mo. Yung mga kagaya ka na hindi naman talaga plantito-plantita or walang green thumb, makatulong to. So, magandang aspect din or magandang factor din na nagtatanong tayo, especially kung saan natin nabibili o kung sino may mga alam sa mga tanim para na sa ganun, maging maganda kung paano natin naalagaan yung ating mga bulaklak o halaman.